So what's up mga kabahagi, mga idol, abali andito kan shop, meron tayong gugupitan. Andito ngayon si GDM, Pops Kulit, Motovlog. So, Pops Kulit Motovlog, andito ko ngayon sa shop ni Yel Kabahagi Channel. Ayan, please subscribe sa aming mga channel and mag-comment kayo at like and please hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video. So, ayan. Thank you! Shout out! Bali po, gumamit ako niya ng number 2 guide. Maintain natin na laging pa-slide ang nating paghawak ng clipper. Pati paikot lamang po yan. At ibaba natin yung adjuster nya. Meron tayong gagamitin guide para makita agad po yung direksyon ng pagkapit nya. Shout out po sa mga nag-aaral pa lang po maging barbero. Tuloy lang po ang iyong pag-aaral. At siyempre, pa-stud pa rin ang paggamit ng ating clipper. Siyempre, shout out sa mga nag-subscribe sa aking channel. Thank you very much sa inyo lahat. Ingat na naman po kayo. At zero po natin bago natin gamitan ng trimmer para mas lalong feed pagtingnan. Yan, puro zero na po yan paikot. Gamitan po natin na number 1 guide upang matanggal po ang natitirang kanto. Yan po, gamitan pa natin ng trimmer feed na feed po, tingnan. Yan, tanggalin natin yung natitirang buhok sa bandang baba nya. Yan, natatapos na ating paggamit ng clipper. Yan po, mag-aahit na po tayo gamit ang ating blade. Siyempre, bago ang sasalang natin blade, sakit inahita na ang ating customer.
Yan po, gamit po ulit tayo na number 2 guys. Upang yung pinakanto niya matanggal po. Maraming pong salamat sa mga pagsubaybay sa bawat vlog ko na ginagawa. Yun mga kabahagi, tapos na ating paggupit, ating kaibigan. So ayun, Pops Kulit Moto Vlog, natapos na yung paggupit sa akin ni Yel Kabahagi Channel. So ayan, promote ko lang yung shop niya. Ayan, alam mong daro, puro 4 ng Bunker 1. So good quality sa paggupit. So ayun, subscribe na lang sa mga channel namin. Ayan.